Susunduin natin mga katoy yung ano, isa nating katoy dito. Yeah, bring you home. Yeah, come on. Yon, good morning mga katoy. Tara mga katoy, samahan niyo ulit kami sa panibagong fishing adventures namin ni ano, ni Kachoy Del. Maglilimas tayo mga katoy dito sa ano, Laguna Lake. What? Baliw ka yata eh. Hindi, pupunta kayo mga katoy kay ano, kay Kachoy Giron. Mga katoy, kape muna kayo mga katoy. Habang naghihintay ng ano, ng alis ng bangka. 6:30 pa pala yung ano mga katoy, yung first trip. Galing Isla Talimya mga katoy. Yun mga katoy, nakasakay na kami. Sana makadali kayo mga katoy. Yun talaga the best na fishing spot mga katoy, nasa gitna oh. Ang harap na lang yan mga katoy, wala tayong bangka eh. Yan mga katoy, yung barangay Kasili mga katoy. Yan si Kachoy Giron, si Talim Beach. Yun, dito na tayo mga katoy. Yan o, Isla Subay na yan mga katoy. Maglalakad na lang tayo mga katoy para makatipid. Matinding lakaran to mga katoy. Baka 10 to 15 minutes to. May nagsisisi na mga katoy, sumama pa raw siya. Hinihingal na. Hinihingal na. Sa lakaran. O sanay naman pala, sanay sa lakaran. Hanggang wawadang nga eh, dapat ko eh. A few moments later. Sir, saan po sir yung ano, papuntang Isla Farm? Isla Farm po. Yung pamiwasan. Saan po yun? Ay, naku, doon pa pala yung mga katoy. Ito sir yung ano, yung Hamihanan ano? Ay, dito po. Ayan mga katoy. Doon daw mga katoy, sa kabila na yun. Dito na tayo. Dito mga katoy, dito tayo. Yan mga katoy. Dito na kami sa namin, spot. Yan ano, okay na dito? Okay na, daming lumot. Daming lumot. Dito kayo mga katoy. Oh. Yung mga batang anglers ng Subay. Toy! Nakakuha na kayo? Nakakuha na kayo? Nakahuli na. Wala pa? Limasan na lang natin? Bahala ka sa buhay mo. Ha? Limasan na lang natin. Payag kayo? Kuha kayo ng planggana, limasan natin. Pahinga lang muna kami mga tikot, saglit. Pero habang nagpapahinga mga tikot, magsisitap na kami. Huwag kayong mahingi kasi mapagalitan kayo ni kuya dun. May mga namimiwas dun na doon mga tikot. Gas ko na. Wala pa po. Atoy, sit up muna kami mga toy. Tutulog pa yata yung tilapia. Yung sit up pa mga toy, ano lang to, ultralight medium. Tapos yung isa, ultralight lang. Tutulog pa. Tapos yung reel natin mga toy. Ano to, 1999 model. Daiwa. 1999 pa daw to boy, sabi ni ano. Ni Kuya Paul sabi niya. Kasi ito mga pinayos ko na to sa kanya. Yung ito pinayos ko sa kanya itong spring. So ang sabi ni Kachoy Giron mga toy, talaga 1 metro lang daw muna mga toy. Pagka wala, lampas ng 1 metro yung konti ulit. Susunod na sit up. So simpleng sit up lang to mga toy. Mabilisan na lang mga toy kasi mag alas 8 na, baka lampas yung kainan ng ano, tilapia. Wala tayong makuha. Ayan mga toy, yung ano natin, yung pain pala natin, lumot. Yan, simple lang mga toy, ganun lang. Tapos pilipit mo lang ganun. 3 lang siguro ang pilipit, tapos tusok ulit. Oh. Ganun na yun. Oh. Dito lang yung bag natin. Yo. Kilala niya yata si Giron eh. Hindi nila kilala si ano eh, Talim si Talim Beach. Binibigyan nata kayo ng pamiwas yun, lagot kayo, sumbong kayo mamaya. Binibigyan nata kayo ng pamiwas yun, tapos sino kilala? Ako pag maging 2,000 subscriber, mamimigay rin ako. Pag naging 2,000 subscriber din channel ko, mamimigay din tayo ng pamiwas.
Dito kayo mga. Sa ngayon, wala pa eh. Para hindi mo minute. Yun. Tumama na kagad. Tumama na sa bata. Yan. Ito sa akin, yung paborito kong ano, 1999 model. Nako. Yan, sige nga. Birara, birara. Yan, kung makadali. 1, 2. Baka kasama ka sa pag-agis ha. Sige, sige. Yan, boy. Okay na yan. Yan, okay. Nakatayo yung floater, okay yan. Oh, alam niyo, ganda ng pulang taon na ito. Kumakanta na. Ba, dinadasalan mo ah. Makati, bira na tayo. Uy, Hati-hatiin nyo yan, Toy. Hatiin nyo na lang tinapay. Sipag tayo ito, mga Toy. Aga ng mga batang namiwas, mga Toy, mga hindi pa pala nag-almusal. Yun, sa ngayon mga kachoy, wala pa. Oh no! Wala pang uli mga kachoy. Ano, sir, wala pa sir? Wala pa. Ay. Nakaisa na kami mga kachoy. Nakatigdadalawa na pala. 2 bangus. Ano ba ito? Kain ka pala pe. Nakatigdadalawa na kami bangus. 2 hours later. Ginagawa mo. Yun mga kachoy, kain tayo. Ulam namin hotdog tsaka itlog. Kain po. Nagpunta na kayo dyan? Nagpunta ka na dyan? Saan? May windmill? Oh, dati. Ayun, pumunta kami sa Mayay. Dumaan kami dyan. Sino kasama mo na? Hindi kami nakakawali mga kachoy, hindi pa kami nakakawali ng tilapia. Dapat mag-iyaw sana kami. May sausawan niya ako dito. Ayun natin. Kalamansi. Wala pa na. Oh, may lasa na. Natuloy kayo nung ano? Naging hotdog na lang tilapia. Ha?
Tuloy kayo sa camp na Carmen. Saan? Ni Real. Para mapunta kayo. Ah, sila bayaw? Natuloy? Hindi ka sumama. Hindi ako sumama. Kaya mo kumikibit oh. Dapat iniyaw sana ng tilapia mag-uulam namin natin kaso wala. A few inches later. Malas yung unang sit up mga toy, palitan natin. Palitan natin itong unang sit up mga toy, baka sakaling tumama na. Palitan natin. May kumikibit mga toy kasi pinagalit, baka maliit siguro. So yun. Tawag na to. Kaya tayo ulit. Sige boy. 1 hour later. Atoy, tumama na. Tumama na sa ano? Ibo ng ano? Kanduli. Mga patay na kanduli mga toy. Tinama yung pa ako mga toy. Oh no! Daming dugo mga toy. Butas yung medyas ko. Grabe oh. Tinamaan mga toy. Ito mga toy, 1 inch yung bumaon. Bay, sanay naman tayo mga toy sa mga ganito. Tibo-tibo. Nadali nga yung kamay ko natin dati sa ano mga toy. Sakok. Kaya malayo sa bitukat. Mga toy. Lumagos pa rin sa sapatos ko mga toy. Grabe. Si kasi Del Mate ito. May mga patay kasing kanduli mga toy dito sa gilid. Yung mga siguro nabibingwit ng ibang mga anglers. Hindi nila inuuwi. Sa akin pagka nabingwit ko talaga kahit anong isda uwi ko eh. Sayang din yun eh. Mga kachoy, pasensya na mga kachoy, zero kami. Ay, nako. Pero ate, okay lang, i-upload ko na lang ulit to. Para, ano, souvenir. Yan si Kachoy Del, oh. Hindi masaya. Parang ano na lang yung pag yun. Para pipilitan lang yung kaway. Yun, salamat mga kachoy sa pagsama ulit sa aking panibagong fishing adventure sa ano. Dito sa Subay Amihanan. Diyan mga kachoy, sa banda dyan si ano, si Kachoy Giron. Nakarami nung isang araw, kaso yun nga, napanood natin sa video. Yung pala eh tsamba-tsamba lang talaga. Swertihan lang talaga. Tapat-tapat. Ika nga. So yun mga kachoy. Uwi na kayo mga kachoy. Ano na rin. Mga 12:30 na rin. Thank you mga kachoy sa pagsama.